Si Baka. Kuha ng belo. Ang belo. Ang belo. Ayan na, ayan na. Once. Sa pula, sa puti. UFC. Kinain mo, isda ko. Bo. Halika dito. Maglaban tayo. Kinain mo, isda ko. Lawaban ka. Ayoko nga, busog ako. Sarap ng isda. Yum. Bukas ulit kainin ko ulit ng isda mo. Ay, buisit ka. Kinain mo isda ko. Manda ka sa akin. Uwa ka. Titikman mo ang kamangyarihan ng Regan. Kailangan kinakasa ko pa. Kinakasa ko pa ang Regan ko. Ay, support ang aking Regan. Wolverine lang, Wolverine. Wala akong Regan ngayon. Wolverine na lang. Conor McGregor. Wait lang. Time push. Matatay ako. Time push lang. Rep. Asan na kalabang ko? Ginahin ko lang isda niya. Guguhalit na siya kagad. Lamaba na. Labas na. Sa susunod na kakainin mo ang isda ko. Yan na. Ang wrestling fight. Pinanat mo. Ang paglipad ni Age. Patay. Pagis ka pala. Tansit ka sa akin eh. Labat ka sa akin na pusa ka. Labat ka. Halika dito. Spider cat. Ang kwenta. Batcat. Ginahin mo. Wala kang pakialam sa'yo. Gugulpin kita. Armbar. Right hook. Wolverine lang. Wata. Ayaw mo talagang tumigil ng tikta. Ha? Dito. Yan. Anong bagay sa'yo? Huwag mo dapat tinapit ka. Pinampit mo. Sabi ko lang. Ayaw mo pala. Kailangan mo ikapit mo. Baka naman ng pit mo. Di ka nang tiilaw. Para mo si Papa Jess. Hindi na tiilaw. Sa mukha siyang tae. Huwag mo yung mukha ko. Kinayang gusto ko. Bakit kahit ayaw pawin. Kikilit ko. Hindi makulit ka eh. Kinain ko na isda. Hindi kahit ka lang. Yaw. Pay mo. Ang mukha mo si Papa Jess. Papa Jess. Kamukha mo si Papa Jess. Mukha kang labong. Labong yan. Bakit sa'yo? Marimpot ka. Bata. Patay ka sa akin. Natikman mo ang ultimate kick ko. Napagagad na braso mo. Mukha namang kwenta yung tatlo. Turing mo kalaban. Kamot nga lang. Ang silpi. Ang tagol ka lang. Busog ako eh. Kinain ko isda mo eh. Ano? Halaman pa tayo. Halaman. Sabi mo, parawan ko. Ano? Gusto mo? Pagkatinain tayo. Kiss. Mama. Bukas. Titira na lang ka na yung isda mo ha. Ganda mo pala eh. Kinis mo na yung ulo mo. Massage lang kita. Massage. Para ano? Kikis ko na lang yung foot mo. Iiluan na lang kita. Para hindi mo kamukha si Papa Jess. Sige. Masahin mo ako. Sige, Babet. Bye-bye. Sige, masahin lang kita. Yan ka